Guys, magandang araw na naman sa inyong lahat, mga boss, mga idol. Ngayong araw na to ay mayroon na naman tayong ito troubleshoot na sasakyan. Ito guys ay Suzuki Multicab F6E engine, 12 valve to. Ang problema nito guys ay ayaw umandar. Kaya ituturo ko sa inyo kung anong unang gawin kapag hindi nag-i-start ang inyong mga sasakyan. Unang gawin natin guys, since na ako lang mag-isa dito guys, wala pa akong katulong ngayon, ako lang mag-i-start nito. Ayan, may ginawa kasi akong remote starter. Gagawin natin guys, itong trigger ng starter, tanggalin ko na lang to. Tapos ito yung ilalagay ko. Pwede nyo rin gawin to guys kapag kayo lang mag-isa. Tapos itong isang clip ilalagay nyo dito sa may positive. Ayan. Ngayon ititesting na natin kung hindi ba umaandar. Ayan guys, ayaw nga. Unang gawin nyo guys, kung kapag hindi umaandar yung sasakyan, bubunutin nyo itong tension wire ng ignition coil. Tapos pag nabunot nyo na, tatapat ninyo dito sa ini part na metal ng inyong makina. Tapos i-start na natin uli. Tapos dapat may lumalabas dito na kuryente. I-testing natin guys kung may kuryente. Ayan guys, kung makikita nyo, walang lumalabas na kuryente. Ngayon, pag ganyan guys, susunod ninyong gawin, titingnan natin dito kung mayroong positive na itong linya na to, yung black na mayroong lining na white. Dapat may positive dyan na lumalabas. Ngayon guys, gumamit lang tayo ng tester. Ito. O nga pala guys, kapag magtitest kayo dito, sisiguraduhin nyo lang na naka-switch on yung inyong susian. Tapos itong clip ilalagay natin sa kanyang ground. Dito sa ground na makina, dito sa metal, ini part na metal. Sunod, tatanggalin lang muna natin itong kanyang terminal. Tapos guys, tutusukin niyo dito yung
black na mayroong lining na white. Ayan guys, dapat may positive dyan na dumadaloy. Pero sa ating case guys, wala. Kaya sunod nating titingnan kung may yung fuse box. Tingnan natin yung fuse box guys. Tingnan natin kung fuse, kung busted ba. Yan. Ayan guys, ito na yung fuse box. Titingnan nyo muna kung saan yung ignition coil. Babasahin nyo lang dito. So ito guys, ito yung ignition coil. Itong 15 amperes. Ibig sabihin nasa itaas siya. Ito guys. Titingnan natin yan kung putol ba ang kanyang fuse. So ayan nga guys. Ayan, kung makikita nyo, putol nga. Ayan. Putol siya guys. Ayan, putol nga. Ayan. Gagawin natin guys, papalitan natin to. Ito guys, may isa palang reserba dito. Ito. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, yung nasa gitna, dapat buo yan. Ayan. Ito yung ipapalit natin. Ayan guys. Ayan. Ayan, ibabalik na natin to guys. Tapos, babalik tayo doon. Itingnan natin ngayon kung mayroon ng positive na dumadaloy sa papuntang CDI. Punta lang tayo doon guys. Ayan guys. Ngayon, titingnan na natin to kung mayroon na siyang kuryente. Gumamit lang tayo ng test light. Kaya guys, i-on ko lang muna yung susian. Hindi ko nga pala na switch on mga guys. Sorry.
So ayun na guys, umiilaw na yung ating tester. Ibig sabihin may positive na at dumadaloy dito sa papuntang CDI. Ayun guys, ititesting na natin kung aandar na ba. Ayan, ito. Testing muna natin kung mayroon ng kuryente na lumalabas dito sa kanyang ignition coil. Start natin guys. So ayan guys, kung nakikita nyo, mayroon na siyang kuryente. Ngayon, ibabalik na natin. Ngayon, i-start natin guys kung aandar ba. So, ayan na guys. Umandar na siya. Yun lang yung problema guys, fuse lang pala. Ayan guys, okay na siya. Papatayin lang muna natin guys. So yun lang guys. At siya nga pala guys, kung halimbawa mayroon ng kuryente yung ating CDI, tapos ayaw pa ring umandar, ayaw pa ring mag start, titingnan nyo dito guys yung kanyang input ng gasolina sa karburador. Ito titingnan nyo, dapat may lalabas dito na gasolina kapag i-switch on nyo yung susian. Yan guys, tingnan nyo, dapat may lumabas dyan na gasolina. I-switch on ko lang. Ayan guys, kung nakita nyo, lumabas yung gasolina. Halimbawa naman guys, kapag siniswitch nyo yung susi, tapos switch on yung susi, tapos walang lumabas dito, ibig sabihin may problema yung inyong fuel pump. Yan. Pero sa susunod na lang yan, gawan lang natin yun ng video. Okay guys, hanggang dito na lang muna tayo. Salamat sa inyong panonood. At don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago nating video. Salamat sa inyo guys. God bless.